Maray na aga po sa gabot sa nag-antabay ka maray na aga para uma. Maswerte ta po mga kaulay. Ang saro sa mga harigi kang TESDA, Regional Training Center, digdi po sa San Jose Pili, Camarines Sur, si Mr. Sir Obet Tilasiagas. Maray na aga po sir. As in, maot kong ipaaram sa mga nag-antabay kung ano po talaga ang overview kang TESDA, kung ano po ang mga competencies sa pinag-o-offer po digdi sa tuyang industry or education sector, training center po. Sige po. Diyos maray na aga po sa Nabos na Paradangog sa programa ini. Mawag ko lugod na kamo nasa maray na kamutakan. And manlugod po sa mga permit o mga programa na tataumi po dito. Kaganin na mag-igwat kapital at sa to yung mga consequences dito sa Bicol, particularly kami po Regional Training Center, ang coverage niyo po is region-wide. So, igawa po kitang mga iba't ibang qualification na pinag-offer. So, igahanap nila lang po, hopefully kung ini po ma-probaran na po itong libre na po ang lubos sa training. So, ang training po dito, pero alagad sa mga ganyan po, maipa po kami na-receive na memorandum circular order halik sa National Office me, pero nagmamakot po kami na hindi matatawan din na kung ano talaga linaw na kung ang i-offer me po talaga is libre na. Ang mga qualification po i-offer me po DDR po ang automotive servicing NC1, NC2, igawa po kami electronics o EPAS, Electronic Product Assembly and Servicing, NC2. Igawa po kami DOMRAC, NC2 man po yan, Domestic Refrigeration and Air Conditioning Servicing, NC2. Igawa po kami EAIM, NC2, Electrical Insulation and Maintenance. Then igawa po kami welding, NC1 and NC2. Igawa man po kami small engine, NC1 and NC2. Then ikaw po kaming driving, NC2. Then ikaw kitang machine shop na NC1 and pre-workout na po yan na makapag-level up kami from NC1 to NC2. So, ini po ang mga Igaman po kami duman po sa language, igaw po kami. Ini po talaga 100% scholarship. Dawa maipa po itong memorandum circular order. Pagkat kami na po yung free training sa Kabos. Hindi po itong sa Korean language, saka ito po English proficiency leading to full contact teaching. So, igawan po kami sa mga professional ito pong TM or Training Methodology 1. So, igawan po kami ng mga offer ng mga scholarship. Itong pag-apod ng DWSP na ang gustong sabihin Training for Work Scholarship Program. Pero siguro sa mga masunod ito na po ang po is mayo na kami karapang TWSP, itataon na po ini sa mga pribadong training institution na accredited kang TESDA. Then ang samuyan na lang po itong scholarship grant ng gabos na nakakalendar mi po sa training program. Ini na po scholars naman po. So yan po ang gabos na pigaan po. Sir, paliwanag po ang mga pigapot sa mo na kung ano man po ang diferensya kang TESDA sa DepEd or as training center or what? So aron po kaya po sa basic educational system rather sa Pilipinas, igwa na po kitang pigapot na Philippine National Qualification Framework o PNQF na kung saan ini po so nagka-characterize kung ano pong mga level. For example, aron po kang graduate sa sa K-12, yan na po sa sayunda itong NC1 and NC2. Pero sa parameters po kaya na dahil pa man po na i-implement fully kang DepEd, so pagtatabangan mo pa po sinda na i-offer pa po in NC1 and NC2. Then supposed to be po kaya, there comes a time na ang gabos sa NC1 po, ma-unload na po sa Samuya, naka-integrate na po yan sa K-12 curriculum. And kami ma-concentrate na po kami sa mga higher level, araw kang NC3, NC4, and to diploma skills.
So yun na po yan. So ang magiging rule na kami po yaw na po duman sa higher level. Pero parameters na itong NC1, NC2 na itauta na po sa DepEd through K-12 program. So ang assessment po kaniya, yaw pa man po gira-raise sa test. Sir, i-wrap up na lang po. Ano po talaga ang advantage kaning TESDA sa tuyang industriya? Ning huli po may mga nagsasabi kayo duman sa K-12 nga na garo lumbud pa sindang maray para mag-engage sa industry, magtrabaho, ining mga mag-graduate sa K-12 na ini. So siguro ang katotohanan po kaya ang K-12, although na-implement na po kang DepEd, pero iba pa pong kakulangan na po linda itong katsayindang mga workshop in accordance with the test standard na at par with the industry sector. Bakong araw kang test na po na kami po nakaset up na po talaga naka-align naman sa mga competency na kung saan iyo po ang tigahanap kang industry. Then ang nila ang training po talaga in accordance na po naman sa tigapuntang training standard na kung saan nakapaloob na po naman sa training regulation. So yan po ang pagkakaiba as of the moment na ang DepEd igos-igos man po na na mapunuan po itong kakulangan pa po ninda sa full implementation ng DepEd. Kaya siguro yan man po ang nagiging po niyan. Pero siguro dahil magkaroon nagpapabay ang gobyerno na matabangan po ang DepEd na talagang ma-implementa rin maayos as dahil sunod man po sa igapuntang training standard or training regulation. Sir Obit, invitation po sa mga magurang na nag-aantabay kung ano ang mauot nitong i-encourage sa inda para makadigdi sa training center sa inda mga aki sa TESDA. Ay siguro ang lang po itong mga na nakagraduate naman po sa ARPO katong iba pa man siguro mga nawawalat na nag-graduate katong bako pa pong K-12 ang curriculum. Siguro pag-encourage naman bibis sa mga tangani po na makaabil po sinda kang mga program na pigaano minakonsain po ang tigmamalaki nilang po sa test na nawas na nakatapos ka ng training. Igwa po siguradong trabaho kung kamo po talaga gustong magkatrabaho. So alos ang employment opportunities is about 80% to 90%. So, mabalos po sa oras mo. Ini po si Inoal Kalamagatuga para sa Maray na Aga, Parao.